Nagsisapal ba kayo ng nyog dyan sa bahay? Huwag mong itatapon yan. Gagawin natin yung masarap na merienda na tiyak magugustuhan mo at na mga kakain nito. Hindi na din natin kailangan dito ng oven para makapagluto nito. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Umpisa natin ang paggawa ng recipe na ito sa pag-prepare nitong ating paglalagyan. Dito ay meron tayong metal na lagayan nito. At lalagyan lang natin yan ng parchment paper upang hindi manikit ang mixture na ilalagay natin dito mamaya. Pwede naman pong pahiran lang ito ng mantika o di kaya naman ay maglagay ng dahon ng saging sa ilalim upang mas madali itong matanggal mamaya. Proceed na tayo sa paggawa ng mixture. Sa isang bowl ay maglalagay lang tayo dyan ng 3 4 cup ng margarine. Margarine or butter ay pwede po dito sa ating recipe. Dapat po ay nasa room temperature itong margarine para po malambot lang ang texture nito at madaling mahalo. Next ay maglalagay tayo dyan ng half cup ng brown sugar. I-mix-mix -mix lang muna natin itong dalawang ingredients hanggang sa mag-fully combine na ito. Mm. Matapos mahalo ang margarine at ang asukal, ay ilalagay na natin dyan itong dalawang pirasong itlog. Bali, medium size na itlog ang ginamit natin dyan. Halu-haluin din natin yan hanggang sa mag-combine na ang mga ingredients. Sunod ay maglalagay na tayo dyan ng Jersey Ube Flavored na Condensed Milk. Ahem, <coughs> ahem. Jersey. Bekenemen. <by> <laughs> Pwede din naman po kayong bumamit dyan ng puting condensed milk. Mas okay po kasi gamitin dito ang may flavor na condensed milk. Bukod sa nagbibigay ito ng appetizing color, ay magdadagdag din po ng lasa yung flavor ng ube. Kaya, san ka pa? Kay Jersey ka na. <laughs> Haluin natin muli yan hanggang humalo na dito ang ubi condensed milk. Matapos ma-fully ang mga ingredients ay makikita dito na namumuo ang mga margarine dito. Which is okay lang naman po iyan. Maya, maya lang po ay mawawala na din yan. Ilagay na din natin dyan itong 3 4 cup ng all-purpose flour. All-purpose flour at yung plain na harina na nabibili sa tindahan ay same lang po yan guys. Mix-mix ulit tayo dyan hanggang sa ma-incorporate na ang all-purpose flour dito sa ating mixture. Isunod na din natin dyan itong 1 4 teaspoon ng asin para kahit papaano ay mabalanse ang tamis nito. At half teaspoon ng vanilla extract para sa ekstrang bango at lasa dito sa ating recipe. Mix-mix lang ulit tayo hanggang sa mahalo na sa mixture ang asin at vanilla extract. And finally, ilalagay na natin dyan ang ating main ingredient which is itong sapal ng niyog. Ilagay natin dyan gradually upang hindi sasabog-sabog kapag nagahalo na po tayo. I-mix lang natin yan maigi hanggang sa kumapit na ang wet mixture dito sa ating sapal ng nyog. Ganito na magiging itsura na ating mixture matapos natin mapagsama-sama ang lahat ng mga ingredients. Ilalagay na natin ang mixture dito sa ating prinipare na lagayan kanina. Simutin lang natin ang bawat hibla. Sayang din po yan, no? Matapos malagay ang mixture dito, ay ibagsak-bagsak lang natin ang lagayan tulad niyan. Upang walang spaces sa gitna ng mixture. Saka iflat ang ibabaw nito upang mas malinis itong tingnan. Dito na tayo sa pagluluto nito. Dito ay nagpainit lang muna tayo ng kawali ng 2 to 3 minutes na sa medium heat bago ilagay ito ating mixture. May metal rack din po tayong nilagay dito sa kawali upang hindi direktang nakadikit ang lagay natin dito sa kawali. Lulutuin lang natin itong mixture ng isang oras at i-check natin mamaya kung luto na ba ito. Makalipas ang isang oras ay i-check na natin kung luto na ba itong ating recipe. Tusukin lang natin ito ng toothpick para malaman natin kung luto na ba ang loob nito. Once malinis ang toothpick, pagtusok natin dito ay luto na po ang loob nito. Palamigin lang natin ito ng 10 minutes. And ready to serve na ang ating sapalangyog recipe. Itong recipe na ito po ay may kahalintulad din sa tinapay ng macaroons, na macaroons. Nasapal din ng nyog ang inilalagay. Tiyak na magugustuhan mo ito at ng mga kakain ito. Masarap din po itong kapartner ng kape o ng paborito mong soft drinks kapag meriandahan na. Kaya try mo na din gumawa. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!